O ang pag-ibig ay isang inspirasyon. O ang pag-ibig ay isang inspirasyon. Yan! Kung gusto mo rin maging inspirasyon, nako, saktong-sakto. Dahil it's time para maging inspiration to others sa pamamagitan ng pagpapapayat. Pagpapapapayat. Nagbabalik po ang inyong kadaldalan, daldalerang atleta, DJ Marazzoni. Siyempre, bago tayo pag-usapan ng tirzepatide na yan, kung saan ang mga ini-inject sa katawan, i-shoutout muna natin ang laging nakikinig. Maraming salamat sa mga kabisyo magmula sa MPT South, ang ating hub driver na walang iba kundi si Sir Romel, pati na rin ang nakikinig na si Carlo Reden Bunso at iba pa. May nakalagay ATBP Anyway, shout out, hello, ingat sa biyahe. At going back to our topic kanina, by the way, nagbabalik po ang inyong kadaldalan, daldalerang atleta, DJ Marazzoni. Marami akong nakikita sa TikTok na grabe ang papayat na nila na kung dati naglulumba-lumba. Alam niyo yung lumba-lumba? Yan yung mga tipong pag nakita mo nakasuot ang duster mo kung suman. Pero ngayon in fairness, ako'y nagugulat kasi ang bilis nilang mas nauna pa silang namayat kaysa sa akin, B. Ito raw yung ginagamit nilang tirzepatide. Ano nga ba yung tirzepatide? Alam mo, sa mga hindi po nakakaalam, no? Sa mga gumagamit nito sa TikTok, ito yung tinuturok. Pwede ngang DIY ang turok nito kung saan ilalagay mo siya sa tiyan mo, sa may taba. Tapos, ito yung mismong makakapagwalang gana sa'yo kumain. Kumbaga, hindi mo napipilitin yung sarili mong mawalan ng gana kasi siya na mismo yung in-inject mo, magbibigay sa'yo ng calorie deficit. Ay, bongga pala to, no? So, sabi rito, ano nga ba ang tirzepatide? Ang tirzepatide po ay isang injectable medication na ginawa para sa diabetes type 2. Pero napansin na malakas magpababa ng timbang. Ito ay may dalawang klase ng hormones, GIP at ang GLP-1, kung saan, number 1, nagpapabagal ng gutom. Number 2, nagpapabusog agad. At number 3, nagpapababa ng cravings. Ay, saktong-sakto, B! Ito pala yung mga sagot sa problema mo. Pero lilinawin lang natin, ang mga gumagamit nito ay hindi po siya nakakatunaw ng taba. Binabawasan niya lang yung gana mo sa pagkain. So, naturally, there is the calorie deficit going on. So, kung may tamang pagkain pa rin ang iyong kinakain araw-araw at syempre, paggalaw, pag-exercise, ay saktong-sakto itong tirzepatide. Pero sino nga ba? Sino nga ba yung mga dapat gumamit netong tinuturok na ito? Ito po ay mga taong may type 2 diabetes. At may mga taong obese, yung may mga BMI na 30 pataas. At pati syempre yung mga overweight. Overweight na may medical condition, kagaya ng mataas na cholesterol o kaya mataas na asukal sa katawan. Diba, ang galing lang din kasi may mga ganito ng klaseng gamot, yung tinatawag nating tirzepatide. Pwede nyo yung i-search sa inyong cellphone kung saan mas napapabawas niyang iyong pagkain. Pero syempre, laging take it with caution. Tanong mo muna sa doktor mo, B, kung advisable ba sa'yo yan na gumamit ng tirzepatide. Kasi again, wala namang problema kung gusto mong mamayat, diba? At kating-kati ka na. Pero syempre, kailangan responsible tayo sa pagturok. Mahirap naman kapag mamaya nag-overdose ka, B. Baka sabihin mo, sinabi ni Maratoni, uminom kasi ako ng ayan tuloy. Naging bamboo stick ako. Anyway, pag-usapan natin yan, mga turok-turok na ganyan, mga kung safe ba, at kung requirement nga. Requirement? So, mamaya-maya lamang dahil may side effects daw ito. Ay, si Tutsi nandyan na. Okay, Tutsi, pasok. Here's another song. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number